Hello guys, welcome to my channel. So ngayon, share ko sa inyo ang pag-wiring ng isang magnetic relay. So ang gagamitin kong magnetic relay is yung Omron model MK2P magnetic relay. So ito yung mga details ng bawat slot. So number 27, ito yung coil. So dalawa ang contact natin, contact 1, contact 2. So 2 poles siya. So sa connection ng 1 is the common, number 3 is the normally open, number 4 terminal is the normally closed. Sa contact number 2 natin is yung 8 is the common, 6 is the normally open, 5 is the normally closed. Ito naman ang kanyang base. So ito po, kung compare natin, ito ang base. So makikita niyo yan. Ang orientation niyan is ayan. So 7, 8, 1, 2, 6, 5, 4, 3. So ito po yan. Yan yung mga connection natin. So 7 is the coil and 2. Ito yung common natin. So ito yung common termination. So 6 normally open, 5 normally close, 4 normally close, at 3 normally open. So magkatabi yung normally close, common. So para tayo malito. So magkatabi lagi ang normally close. Same time, ito yung gagamitin natin na ano. So ayan, 220 PAC, so 10 amperes, 250 AC, 7 amperes. So ito po siya. Ito yung 8-pin arrangement kung tawagin natin. So 8-pin po yan. So the same, ito po. Yan. Yan ang arrangement niya. So ito, hindi natin basta-basta may sasalpak kasi mayroong guide dyan ito. So ito po yung slot natin with guide. So hindi natin basta-basta may paano pag mali yung pagpasok. So yan po. So ayan, testingin natin. Ito na yan siya. Puro natin. So yan, pag hindi ko sinunod yung ano niya, hindi siya may pasok. Diba? Ayan. Pasok sa slot. So para siya matesting, so magamit ako ng battery na 12 volts. So dalawang perasong 12 volts na battery para mas-safe ako. Yan, marami akong testingin dyan. Bago ko dalhin sa site, tinetesting ko muna para wala nang balikan. So may nagawa na akong termination ito. So sa number 7 and number 2 coil. Ito naman yung sa common para ikabit natin kung saan natin i-interface. So bali yung gagamitin ko is normally open para makapagbigay ng signal sa gusto kong i-interface na makina or any devices. Ayan, naka-ready na siya. So ngayon ang gagawin ko is dalawang relay pagaganahin natin. So ayan, nakikita na connected siya. Testingin ko siya. Testingin natin. So nakita nyo guys, ayan, medyo pumapagod ng coil, di ba? Ayan. So ibig sabihin okay yung wiring connection natin. Ayan, pumipitik-pitik. Success.